Hello mga kamorena, welcome back again to my YouTube channel. I'm Ruth Morena. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. As you can see naman sa title natin guys, yun ang i-unbox natin. Ring light with tripod. At i-share ko sa inyo kung saan ko nabili ang napakamurang ring light with tripod na yun guys ha. Tapos kung magkano yung tripod na ito. So, keep on watching. So, ito na nga guys yung ring light with tripod natin. Nakita niyo ba? Okay. Open na natin. Ayaw nga pala guys. Naka-bubble wrap. Yung packaging niya is naka-bubble wrap. Yan. So, i-unbox na natin. Look. Check natin. Check natin kung hindi ba nabasag yung ring light. Ayan. Ang bilis niya dumating guys. In-order ko lang nung nakaraan. After 2 days, dumating na dito sa bahay. Ito ang hirap patanggalin yung bubble wrap niya. Talaga naman na-secured yung item natin. Tapos, sinabihan ko din yung seller na napakitignan yung parcel ko. Ito. Para naman makarating dito na maayos. Yan. Actually, ito yung magiging first equipment ko for vlogging mga kamorena. O, ito. Ito yung tripod. Yan. Tapos, ito naman yung ring light. 10 inches. Tapos, 10 inches. So, una nating bubuksan is yung tripod. Check natin yung tripod. Nabili ko nga pala itong ring light with tripod ng 600 pesos. Since may voucher naman tayo and gold member na tayo sa Shopee, so binigyan tayo ng voucher at free shipping. So, nakaless tayo. So, ang binayaran ko na lang is 329. Ito na siya guys, yan, na-expand pala to. Yan expandable. Yan. Tapos, na-adjust din to. Na-adjust. Para, ano ba to? Yan. Ganito. Kita nyo? Ito yung tripod. Tapos, ito naman yung ring light. Yan. Ring light. Ano ba yung uses ng ring light? So, pwede siya sa podcasting, broadcast video, selfie, pang selfie, o sa mga hilig mag-selfie dyan. Tapos, pwede sa habang nagme-makeup ka, fashion. Tapos, ano pa, sa mga hilig mag-TikTok, pwede rin to. Tapos, ano pa, gamit ng ring light, pwede rin to sa advertising and etc. Ito. So, check natin yung ring light kung hindi ba nabasag.
Ito. Ito siya. Oh. Uy, wala man lang ano. Yan. Merong ganito. O, tawag dito. Kasi lalagay siguro dito. Tapos ito. Yung, ito pala yung lalagyan ng cellphone. Yan. Ito, lalagyan ng cellphone. Tapos, ito na yung ring light natin. Ito, oh. Ito. Tapos yung may tatlong modes siya. 3 light modes. May warm, tapos white, yellow. Tingnan natin. White, warm yellow, and warm yellow white. Yun ang tatlong modes ng light niya. Ito. Parang liit. Yan. Ito. So, i-assemble siguro natin to bukas. Yan. Tapos, kompleto naman. Kompleto siya na dumating. Yan. Oh. The ring light supplement lamp is suitable for selfie. Oh, pwede siya talaga sa selfie. So, i-assemble ko to siguro bukas para bigyan ko kayo ng ng idea kung paano mag-assemble ng ring light. So, yun lang guys. Okay naman yung nabili natin. Kompleto siya. May ito yung stand niya, yung tripod niya. Kompleto. Tapos ito yung ring light. Yan. Tapos ito. Yan. And then ito. So, yun lang guys. Ay, before I forgot nga pala, nabili ko to sa shop na TNG shop. 100% authentic ang mga products nila doon, yung mga items nila doon. So, yun guys. Bye-bye!